Bayan, and welcome back to my channel. Ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Dexter's World. Ginawa po ni Dexter's World ang kanyang YouTube channel noong December 13, 2016. At sa ngayon mga kabayan ay meron na siyang 521 video uploads, 989,000 subscribers, 160,652,827 video views, country is US, and channel type is animals. So titingnan naman po natin ngayon ang social blade ranking ni Dexter's World, kung saan siya ay nasa 33,752, nasa 25,266 naman po ang kanyang subscriber ranking, nasa 36,555 naman po ang kanyang video views ranking. Ang country ranking niya po sa United States of America ay nasa 6,023 at animals ranking naman po ay nasa 157. Dumako naman po tayo sa subscribers for the last 30 days ni Dexter's World, kung saan siya ay nagkaroon ng 39,000 new subscribers for the last 30 days mga kabayan. Tumaas po ito ng 25.8% kung ikukumpara natin sa nakaraang 30 days. At ang kanyang total subscribers weekly naman po ay noong March 30, 2020 hanggang April 5, 2020, si Dexter's World ay nagkaroon ng 8,000 new subscribers. Habang noong October 5, 2020 hanggang October 11, 2020, si Dexter's World ay nagkaroon ng 14,000 new subscribers. Ito pong 14,000 new subscribers mga kabayan ay ang kanyang pinakamarami nakuhang new subscribers sa kanyang 2020 YouTube history. At ang kanyang latest total subscribers weekly naman po ay nasa noong March 29, 2021 hanggang April 4, 2021, si Dexter's World ay nagkaroon ng 8,000 new subscribers. Makikita naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Dexter's World sa YouTube. Babalikan po natin yan. Pag-usapan muna natin ngayon mga kabayan ang video views for the last 30 days, kung saan si Dexter's World ay nagkaroon ng 6,384,000 video views for the last 30 days. Tumaas po ito ng 45.6% mga kabayan kung ikukumpara natin sa nakaraang 30 days. At ang kanyang total video views weekly naman po ay noong March 30, 2020 hanggang April 5, 2020, si Dexter's World ay nagkaroon ng 1,151,034 video views. Habang noong October 19, 2020 hanggang October 25, 2020, si Dexter's World ay nagkaroon ng 3,092,731 video views. Ito pong 3,092,731 video views mga kabayan ay ang kanyang pinakamarami nakuhang video views sa kanyang YouTube history. Habang ang kanyang total video views weekly recently naman po ay nito nga pong March 29, 2021 hanggang April 4, 2021, si Dexter's World ay nagkaroon ng 1,138,310 video views. Mga kabayan, ang daily average new subscribers count po ni Dexter's World within the last 30 days ay nasa 1.3k new subscribers daily. At ang kanyang weekly average new subscribers count naman po within the last 30 days ay nasa 9.1k new subscribers weekly. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang estimated audience age and gender ng mga nanonood kay Dexter's World. Mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood kay Dexter's World ay nasa 25 years old hanggang 34 years old, kung saan nasa 13.7% po ang female habang nasa 16.5% naman po ang male. Sinusundan po ito ng 18 years old hanggang 24 years old, kung saan nasa 12.2% po ang female habang nasa 10.6% naman po ang male. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated audience geography.
ng mga nanonood kay Dexter's World. Mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood kay Dexter's World ay nasa bansang United States, 54%. Sinusundan po ito ng bansang India, 13%. Pangatlo po ang bansang United Kingdom, 6%. Canada, 4%. Australia, 3%. Germany, 1%. Italy, 1%. Indonesia, 1%. Spain, 1%. At others po ay nasa 16%. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ang video ni Dexter's World sa YouTube na mayroong pinakamaraming nakuwang video views. At ito nga po ay na-upload noong May 5, 2019. At ang pamagat ng video na to ay Quail Farming, Producing and Collecting Thousands of Eggs Every Day. Nagkaroon po ito ng 11.1 million video views. 90.8% naman ang nakuwang ratings nito at nakapagtala po ito ng 3,000 comments. Ang estimated earnings ng video ni Dexter's World na mayroong pinakamarami nakuwang video views ay nasa $5,500 hanggang $44,200. So mga kabayan, i-convert po natin yan sa Philippine peso. $5,500 times 48 is equals to 264,000 pesos. Ang 264,000 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinita ni Dexter's World sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuwang video views at $44,200 times 48 is equals to 2,136,000 pesos. Ang 2,136,000 pesos naman po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinita ni Dexter's World sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuwang video views. Mga kabayan, balikan naman po natin ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Dexter's World sa YouTube, kung saan ito ay nasa $1,600 hanggang $25,500 po ang estimated monthly earnings ni Dexter's World sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $1,600 times 48 is equals to 76,800 pesos. Ang 76,800 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Dexter's World buwan-buwan sa YouTube at $25,500 times 48 is equals to 1,224,000 pesos. Ang 1,224,000 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita ni Dexter's World buwan-buwan sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni Dexter's World sa YouTube in Philippine peso ay nasa 76,800 pesos hanggang 1,224,000 pesos. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated yearly earnings ni Dexter's World sa YouTube, kung saan makikita po natin na ito ay nasa $19,200 hanggang $306,400 po ang estimated yearly earnings ni Dexter's World sa YouTube. So mga kabayan, i-convert po natin ito sa Philippine peso. $19,200 times 48 is equals to 921,600 pesos. Ang 921,600 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita o kikitain ni Dexter's World taon-taon sa YouTube at $306,400 times 48 is equals to 14,707,200 pesos. Ang 14,707,200 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita
o kikitain ni Dexter's World taon-taon sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated yearly earnings ni Dexter's World sa YouTube in Philippine Peso ay nasa 921,600 pesos hanggang 40,707,200 pesos. At dyan na po nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, don't forget to click the like icon, comment below for any suggestions, share this video, and don't forget to subscribe and click the notification bell icon para laging updated sa latest videos. Maraming salamat kabayan!